it's a guba. it's a guba. Okay, don't break it yet. Anong baligya man nila? Siguro para bata rin eh. Wow. Goodwill. Okay, okay. 12.50 only. Koy. Kinakain ni Dad. Expensive kayo sa gawas ba? Saan ka na? Nakita daw sa internet. See, ngita lang kag kuan di. Tipid na. Pila ni 100 plus ni sa kuan. How much did I bought that one? It's only $12.50. $8. $8 na Dad? Oh. Yeah. Don't touch it. Why do you have to do that? That's why it needs to spin. Yeah, we'll stop here if you want. See, humidifier. Could you did it spin? You don't touch this one. Okay? May model ano niya, humidifier. Humidifier. Model ba? Oh. Get it from spinning again. Nasa likodan. Hindi, wala lagi lisod kini siya po. Anong special na siya? It's not a toy to play, ha? Which button? So we have this one now, Which one to humidifier reach? now. Which one to See, we don't rotate? need to spend a lot of money for this one. One guys, look at that. See, it's only so itong $12 siya to, $8 siya lang ang mababayaran kasi ano to on sale pag yellow. Nasa ukay-ukay to siya. So kung ang ano nito, ang brand new nito, how much? Nasa 100 plus. Nasa 100 plus ang brand new nito. See, it works well. Yan, mga medyas yan namin dyan. At saka yung ano ko. Huwag ko naintindihin. Ayan. Yan ang kasing kagandahan. Pag practical lang tayo, hindi na tayong bibili ng mamahalin. Hanap na tayo sa kung mayroon man. Hindi maghintay kung wala pa. Ito yan sa Goodwill to. Bali ukay dito. Ayan. First, meron ng humidifier ang anak ko kasi nasira na yung isa eh. Actually, yung isa binigay lang din yun. Pero, for how many years yun? Since birth pa yun siya. Ito naman, nung tinignan namin, ano to siya, tinignan ng husband ko, ano pa lang siya, bagong-bago pa lang siya talaga. Tingnan nyo. So, yung ano niya is Humidix. Diba? It works well talaga siya. So, ang dami na namin nabiling ukay. Talaga lang. Kasi, pag ito din ukay din to siya. Sa ukay din to. Wala pang light kasi matagal ko na itong binili. Wala pang light kasi to siya.
Iwan ko kung nasaan na yung cord nito. Ayan. Talaga. Pag mag-ano ka talaga, no need ka na mag-buy ng brand new. Katipid ka pa. Can you imagine, this is $119. Binili lang namin for ano lang talaga. For few bucks. Actually, it's 12.50 to 50 but 12.50 but it's on sale. No need ka nang bumili ng ano talaga. No need ka nang bumili ng brand new. Yun ang kagandahan. Kaya, yan, makatipid, malaking tipid talaga. Ayan, worth talaga siya. It's worth it talaga siya. Ayan. Ito yung ano, patay yung ilaw dito sa kwarto namin. Ayan, yun. Worth it talaga siya. It's only, how much is this? 12.50 plus minus 50% is $6. $6 lang talaga ito siya. $6. Marami talaga sa Goodwill kung pumunta ka doon. Hindi, actually, doon lang kami sa ano kanina, sa Walmart. Sa Walmart lang kami. So, yan. Tapos nagdala yung husband ko ng ganito, binili niya doon. Pero hindi na ako pumunta sa Goodwill kasi pagod na ako eh. Pagod na. So, yan. Sa Walmart lang kami din. Pero ito talaga, worth it talaga to. Tuwang-tuwa na ako kasi syempre katipid ka na, sinabi ko na sa kanya maraming beses na bibili na siya ng bagong humidifier. Ayun, yung last humidifier natin, bigay lang yan. Tapos ito, ano siya, $6 lang, biruin mo. O diba? Ayos na siya, oh. Yun talaga, pag makatipid ka talaga, marami pa. Yung mga laruan ng anak ko, lahat ay ukay-ukay yan. Tipid na tipid talaga siya. Kasi hindi mo naman talaga kailangan na bumili ng mahal kasi ganun pa rin siya, maging luma pa rin siya. Pareho lang naman siya actually. As long as gumagana pa, walang problema dyan. Kaya, ayan. Malaking tipid nito. Ayan. Worth na worth talaga siya. So, yan yung pinag-shopping niya kanina dun sa Goodwill. Goodwill with love. Ayun. Kabili siya nito for $6 lang. Di sulit na sulit talaga siya. Practical lang tayo ngayon kasi kailangan natin magtipid. Total gumagana naman siya. Why not, diba? So, yeah. I think that's all for today, guys. So, payo ko lang sa inyo, huwag kayong bumibili ng mga kung mayroon mga ukay-ukay dyan.
Yun, patusin nyo na sa mga pangailangan nyo. Kailangan nating magtipid. Kaya yun, bili tayo ng mga something, yung naman na, as long, kahit ano, afford naman natin yung brand new, pero why should we take brand new when there's a second hand na lang siya, $6 cost, tapos yung nito sa $119. O, diba? Marami kaming mga dito, furniture dito din na din siya, basura lang din, binabasura ng iba. So, sa amin naman ay very useful. Next time mag-vlog ako nun sa na basura namin dito. Ayan, diba? Ayan talaga siya. Bidang-bida. So, yes, meron na yung anak ko. At ito pala, bigay lang din to. Damit na din. Diba? Hindi ko lang yung buong namin kasi makalat kasi yung anak ko, alam mo na. Ayan. Maganda na talaga siya. Ayos na ayos. Ayan yung anak ko. Dito sa kwarto. Ayan. Nung pa siya. Ayan. Bidang-bida talaga to. Kaya, yun talaga. Kailangan natin magtipid. No need na natin magpasikat ng mga mamahalin. Dahil binili mo mahal. Hindi. Kailangan natin magtipid. Mayroong mga mura dyan. Mayroong mga second hand dyan. Mayroong mga ukay-ukay dyan. Doon tayo. Kasi dyan nakakatipid po tayo. At tayo'y makapag, alam mo na, kailangan natin magtipid-tipid para alam na sa kinamihan natin ngayon. Kaya yun, worth na worth talaga siya. Function na function talaga siya. At ako'y mag-iidlip na. Antok na ako. Siguro naman, sapat na tong video ko for 13 minutes. May ganun. Asya, bye-bye!